Bago pa sumikat yung alocasia, nandun na sa akin nandun na sa aking bakuran. So, hindi ko na kailangan may pag-agawan sa kanila. Bahala sila kung anong gusto nilang gawin. Basta ako, okay na sa akin yung halaman ko. Basta may inaalagaan ako at napapaganda. Okay na yan. Wow, kapromdi. Ang bango ng bulaklak na ito. Ang ganda. Saka napakarami niya. Para ako nasa paraiso. First time kong makapunta dito mga kapromdi. Hindi ko pa ito nalilibot. Pero dito rin ito sa aming barangay, sa Barangay Gubat, Lagunoy, Camarines Sur. Mayroon din magandang kubo sa ano. Ayan, hindi lang maayos yung labas niya pero siyempre yung ine-expect natin na palagi yung pag nakakita tayo ng kubo ay mapresko. Parang naalala ko yung pumunta kami sa may Zamboanga del Norte sa Dapitan. Parang ganito rin yung scenery doon. Although ito kasi parang kukunti lang yung mga tao dito, doon kasi parang medyo city na siya. Pero yung scenery parang almost the same. Maganda rin at nakakaakit-akit talaga. Yung view niya napaka-green. So ito na yung end of the road. Dito pala yung labahan ng ano. Ito yung sinasabi nila na irrigation. Dito raw sila naglalaba. Maganda rin pala dito. Digdi pala po ang labahan nindo. Ang gayon pala ang digdi. Kababaw nga na, minsan panok talagaan. Ayun po. Saan po hali ang tubig? Diyan sa kasalugan. Kasalugan ang halay. Ito po ang aming mabait na kagawad dito at napakasipag. Good morning kagawad. Dito sila naglalaba. Napakalinis ng irrigation namin dito. Sa irrigation, ito yung siyempre makikita natin. So napaka-greenish na palayan. Dito yung napakagandang isa sa pinakagusto kong lugar yung mga maraming palay, mga niyugan, tapos maraming pako. Yun ang pinakagusto ko. So, hindi ko lang alam kung kaninong kubo ito. Pero parang may nakatira naman. May nakikita akong tao. So doon banda may mga naliligo rin. Hindi lang maganda yung ano dito na parang hindi lang maganda yung scenery dito. Pero yung pag nasa taas ka kasi ng pinakamataas na lugar dito sa amin, yung makikita mo yung parang similarity sa Tagaytay City. Yung makikita mo, ang kaibahan lang, ang nakikita sa Tagaytay City yung ano Taal Volcano. Dito naman nakikita sa aming pinakamataas na lugar dito sa Gubat. Ang nakikita namin ay Mayon Volcano saka yung Mount Isarog. Yun ang kaibahan. So mas palagi ko mas maganda yung scenery dito sa amin. Ang kaibahan lang kasi yung pag nasa Tagaytay ka, yung malapit lang yung makikita mo yung Taal Volcano, mas malapit. Unlike dito na parang yung Mayon Volcano napakalayo, pero nakikita namin dahil nasa gitna ng Camarines Sur ang Mount Isarog, so malapit sa amin yung Mount Isarog, so kitang-kita namin yung breathtaking scenery ng Mount Isarog. So dito namin nakikita sa Gubat. So putol yung dito, yung irrigation, pero doon banda sa sa kabila naman lumalabas.
So doon ginagawa rin nila ng labahan. Parang pero mas maganda yung nandito banda sa may kalsada kasi mas maganda yung daan. Samantalang dito medyo mahirap dumaan pero bakit sila nakapunta doon? Saka may ano, parang may mga basura sa tabi niya. Ayan scenery ng Zone 7 yata ito ng gubat. Tapos dun sa ano, napakarangyang ferns nasa niyog, napakalaki ng ferns. Hindi yung birdnest ibang klaseng ferns. Yung medyo yung dahon niya ay malago. Yung mga orchids nasa puno ng niyog. Tuloy-tuloy ang laskwatsa dito sa pagilid ng kagubatan, ng gubat, barangay gubat. Minsan natatakot akong dumaan sa mga ganito kasi minsan biglang may lalabas na aso. Parang wala naman siyang aso. So ito yung bahay Kubo. Nakakamiss talaga ang probinsya. Gustong itong palaging ano, parang na kahit na yung Kubo, parang mamimiss mo yung probinsya, yung life mo sa probinsya. Gustong gusto ko palagi dito. Alam ko nakatira ako sa Kubo pero yung pag ano, natatouch ako pag nakakita ko mga ganito. Yung hindi naman kagandahan pero yung scenery ba, parang ang sarap, masarap sa pakiramdam kahit na yung tinatawag natin na Kubo. Ang lugar namin dito maganda, green na green yung isin, kahit saan ka pumunta malinis. Mayroon silang sinasabi sa akin na magandang ano dito, punong-puno raw ng bulaklak ng yelo. Pawala, ibig sabihin pawala ang daan, ibig sabihin ano, pakaliwa, wala. Parang wala naman daan dito. May ilog pala. Wala naman daan dito. Ako baka madulas. Kapromdi, ang ganda mamasyal dito sa amin. Green na green yung mga scenery dito sa amin. Ang sobrang itim ko nakakagala dito. Gusto kong i-explore sa inyo, ipakita sa inyo kung ano yung lugar namin dito kahit na mahirap kami. So mayaman naman kami sa mga tanawin. Walang pollution dito. Ang ano lang naman dito, otot ng kalabaw. Otot ng baka, yun ang pollution dito sa amin. Pati yung siyempre yung minsan kasi hindi na nakikita ko minsan
may mga basurang tinatapon sa mga gilid-gilid. Sana mayroon din silang nasisegregate yung basura. Yun ang sobrang naiinis ako pag yung nakikita ko may mga basura na tinatapon kung saan-saan lang. Sana mayroon yung barangay dito provide ng isang lugar na tapunan talaga ng basura kasi nagkakalat. Yun naiinis talaga akong sobra. Pala nagdala ako ng tabak kasi mahirap pag nandito ako sa minsan meron kang makikitang hindi mo inaasahan. Kaabakahan. Tawag nito sa amin ay kaabakahan. Parang nasa Mindanao. Parang yung scenery dito parang sa Mindanao. Ito mga kaprom diyan, dami-daming ferns. Iba-ibang klase kayong ferns. Bird nest, napakarami. Bird nest ferns. So napakarami hanggang kalahati ng puno ng niyog. So, ang dami niya. Medyo madilim. Nakaharap kasi sa araw. Namimiss ko yung tatay ko. Kasi nung bata ako, sinasama ko ng tatay ko sa pag kukuha ng abaka. Mga kaprom, dito yung dami-daming pako. So, kung gusto mong kumuha ng mga pako, andito lang. Ayan, napakasarap niyan. Ang ginagawa kasi namin dito, hindi kami mahilig sa salad na pako. Kasi ang dami-dami pang chichiborechi na gagawin, lalagyan ng sibuyas, ng kamatis. Wala kaming ganun. Kaya yung ginagawa namin, yung pako dito, ginagataan lang namin. Sometimes ginigisa, yung sabaw okay na. Ang daming pako. Kakagulat naman. Sayang ng kahoy. Gusto kong i-crave yung mga ganitong kahoy. Yung pinuputol nila tapos iniiwanan tapos yung papabayaan na lang. Ano to, Nara? Nara ba to? Ay, hindi naman yata Nara. Pero sayang to. Sarap nito lagyan ng orchid. Napakaganda. Kung dito lang to sa kung malapit lang to sa sa kubo, papahila ko to sa kalabaw. Mayroon pang mahaba pa siya, magagamit pa siya. Hindi naman siya Nara, pero yung napakaganda pang design sa isang pag malaki yung bahay mo, tapos kahit kubo okay lang, tapos ilagay mo to sa harap ng kubo mo, tapos punuin mo ng orchids, o kahit mga ferns, bird nest ferns, or even na katulad nito, pwede na to, maganda to. Ay, sayang. Kaprom, napakaraming halaman dito. Mga family ng philodendron. Yun, dami-daming halaman. I think philodendron siya. Yung mga gumagapang sa kahoy. Or arrowhead. Arrowhead vine, parang ganun. So, ang dami naman. Pakarami. Ay, nalalaki na. Philodendron. Wow, ang dami. Ganda rin nito, alibagta. Yung tawag nito sa amin, alibagta. Pwede, siya, herbal. Napakaraming alocasia. Parang, kapromdi, tingnan nyo to, napakadami. Mahal nito, oh.
Wow, ang dami. Grupo talaga, ang lalaki. Tapos ito yung mamahalin na alocasia. Hindi to yung ordinary yung alocasia na ano, nilalako dyan na 20k ang isa or 50k. Mas maganda ito ka from D. Napakadami. Malamang mayroon ng pumunta dito. Malamang ang daming kumuha dito ng mga alocasia. Ayun, dami. Wow, giant. Hello ka from D, nakikita niyo yung mga alocasia dito, napakadami. Pangpayaman ito. Napakadami, hindi ko alam kung nakikita nila to dito, pero alam parang may mga pumunta na kasi parang nilinisan yung daan. Siguro may buwabalak na prospect na nila ito para kunin. Kasi dito yung alocasia, kasi nakikiuso rin kami dito. Kung ano yung pinakasikat dyan sa Manila, o kahit saan mga cities na nakikita rin naman namin dito sa social media. Kaya nakikisakay din kami kung ano yung kasikatan dyan na nangyayari. Kaya nangyayari dito, parang ang superstar namin dito ay alocasia. Napakadami. Everywhere. Ang dami rin pa ko. Naku, makaalis na nga dito. Nakakatakot dito kasi ang dami-daming damo. Ayun, napakarami pala dito. Yung mga inahanap sa kabundukan, nandito lang pala. So, ay yung alocasia kasi namin na hindi masyadong pinapansin yung alocasia na to dito. Mga ka-promdi, hindi namin masyadong pinapansin yung alocasia na to dito, yung giant alocasia. Kasi ang hinahanap dito yung alocasia sibrena. Yung batik-batik yung tangkay na medyo malilit lang yung dahon, hindi katulad nito na super laki. So yun ang hinahanap namin dito. Minsan may nakukuha rin kami mga alocasia na maliliit. Pero hindi ako masyadong nakikisali kasi okay na sa akin yung garden ko. Dahil satisfied na ako doon sa ginagawa ko. Maganda na yung garden ko. Saka wala na akong masyadong mapagtataniman. Kaya parang useless na sa akin maghanap ng mga halaman. Kaya hindi na ako nakikisali para maghanap ng mga sikat na mga sikat na halaman na kung ano yung nasa Metro Manila na pinagkakaguluhan. Kaya yung halaman ko doon hindi masyadong hindi nakikiuso. Meron din naman akong mangilang-ilan na bago pa mauso yung bago pa sumikat yung alocasia, nandun na sa aking bakuran. So, hindi ko na kailangan may pag-agawan sa kanila. Bahala sila kung anong gusto nilang gawin. Basta ako, okay na sa akin yung halaman ko. Basta may inaalagaan ako at napapaganda. Okay na yun. Tuloy-tuloy yung Las Cuacha. Naku, malayo na yata ako. Hindi ko na to alam kung nasaan ba ako. Tapos dito bakahan. Ibang barangay na yata ito kasi puro baka. Kita rin dito yung Mount Isarog. Daming halaman. Nagkalat lang yung mga wild orchids dito. Kasi yung mga orchids kasi namin dito, one day lang yung bulaklak niya, yung puti yung bulaklak. After mamulaklak ng tapos parang overnight lang tapos wala na. Pero sobrang ganda ng bulaklak niya pag gano'n namumulaklak, ang dami. Yun nga lang. Wala siyang forever.
Ganda naman. Ito. Ang ganda dito. Wow. Wala kayong linta to. Ito lang yata yung ano, malaking ilog na nakikita namin doon sa sa tulay na dinadaanan namin. Parang napaka-ignorante ko dito sa aming lugar kasi hindi naman ako gumagala. Nandun ako palagi sa kubo. Saka ang daming isda. Ang dami kong nararating na lugar. Pero yung sa amin na lugar dito, hindi ko na-explore. Ngayon ako nakapunta dito. Napakaganda. Dito ako sa barangay namin, Barangay Gubat, Lagunoy, Camarines Sur. Ito yung barangay namin dito. Hindi lang pala yung parang meron kaming little Tagaytay dito. Meron din kaming little Switzerland. Ang ganda. Tapos daming isda. Sana walang linta. Tuloy-tuloy ang gala, tuloy-tuloy ang laskwatsa habang nandito sa Talahiban. Wow, ang dami. Ang bango. Sobrang bango. Para akong nakakaamoy na sa pagita dito. Napakadaming bulaklak. Wow. Ang bango. Wow, kapromdi. Ang bango ng bulaklak na ito. Ang ganda. Saka napakarami niya. Para ako nasa paraiso. Bulaklak dito ang bango. Saka puting-puti siya. Yung parang, yung ano niya, yung dahon niya parang ka-familiar sa Bird of Paradise. Bird of Paradise. Yung parang katulad din sa torch na napakaganda niya. So, yung bulaklak niya, ang bango tapos puting-puti. Nakaka-amaze. Ngayon ko lang ito nakita dito. Dito to sa barangay namin sa Gubat, Lagunoy, Camarines. Napakaraming orchids dito. Tsaka magagandang halaman. Talagang magsasawa ka sa kakatingin ng mga bulaklak. Napakaganda. Ano po nga po sa masitas ni Pai? Mayroon na mga nagbuburak na puti? Ah. Maganda. Taga dyan po ako sa sa Zone 6. Opo. Sa Ano ngayon sa mga pulang na tong? iyo po. Saka alocasia po. So, dara ko lang garong natong. Garong galyang. Oo. Ayun ang usungon yan. Kapromdi, sobrang dami ng mga dito, halaman. Talagang magsasawa ka. Pero dahil nasa niyugan lang naman ito, kapromdi, hindi naman ito siguro bawal kunin kasi nakaano sa mga niyog. Sa kapag kinuha mo siya, tutubo at tutubo rin siya. Hindi siya nawawala. So katulad nito napakaraming bird nest fern. Maganda siya. Tapos may kasamang
Oh, ang ganda nito. Bit ko siya. Napakadami, ang ganda. Tapos may kasama siyang maliit na ano to. Oh. Ferns din yata siya. Yung may dahon na maliit din. Maganda. Tapos yung ano, sa ano, ito pag namulaklak ito kasi punong-puno siya dito. Pag sabay-sabay siyang namulaklak. I think sabi nila kasi kaya ako pumunta dito dahil sinabi niya, may nagsabi sa akin na punong-puno raw ng bulaklak. Eh matagal lang, siguro 2 weeks ago. Kaya nawawala na rin yung mga bulaklak niya. Kaya, pero may mga ano nakitira pa rin na mangilan-ngilan. Pero pag namulaklak to sobrang dami. Oh. Talagang paradise. Ang dami. Ayun. Wow. Napakabango niya. Sarap mamitas ng mga ano halaman dito. Talagang napakadami. Kapromdi, so good. Ang dami. Tapos to, parang philodendron. Tapos may kasamang monstera. Oh. Sarap naman. Napakaganda. Tapos ang class ng dating niya. Kapromdi. Natutuwa ako, nakita nyo na naman yung napakagandang scenery dito sa aming barangay. Kahit na medyo matalahib pero talagang ma-amaze kayo. Napakaraming halaman, napakaraming gulay, napakaraming niyog, iba't ibang klase ng pako. Andito na iba't ibang uri ng halaman, nandito rin. Kaya kapromdi, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel dahil napakarami ko pang video na ginagawa. At alam kong may enjoy nyo. Salamat po at don't forget to subscribe and share the video. Salamat po.